Desedido naman daw ang mga komunidad sa Mindanao na maibalik sa normal ang kanilang pamumuhay sa kabila ng magkakasunod na mga lindol. Katunayan, ngayong tapos na ang semester break. Itinuloy na lang daw ng ilang lugar doon ang mga klase sa mga tent. Para sa update, umaksyon mula sa Davao City si so Jem Avancenia. Jem, okay lang ba sa mga, mga teacher at mga estudyante, yung tent muna sila magkaklase ngayon at sa mga tansya ng mga otoridad, hanggang kailan daw ang gantong klaseng sitwasyon na kailangan tiisin? Lord Marga, dahil nga maraming mga eskwelahan yung nasira matapos yung sunod-sunod na lindol dito sa Mindanao ay mapipilitan na magklase sa mga tents o sa mga temporary learning facilities ang mga estudyante lalo na sa area ng North Cotabato at Davao del Sur. Sa talangan ng NDRRMC ay nasa 846 na eskwelahan sa Mindanao yung naapektuhan ng lindol. At ayon naman sa mga guro, mas mabuti na raw na magklase sila sa mga tents kesa naman sa malagay nga sa peligro ang mga bata dahil kung nga ay uh, may isang grade 9 student na namatay matapos mabagsakan ng mga nahulog na debris matapos lumindol noong October 29. Marga, Lord? Jem, kumusta naman yung dating ng tulong dyan sa lugar? Totoo ba na yung balita na may mga nagka-food poison or food poisoning daw sa ilang mga donasyon na dumating dyan sa evacuation centers? Marga, ipinagbabawal na nga ngayon ng local government unit ng North Cotabato yung pamamahagi ng mga food packs sa mga evacuation centers. Ito nga ay matapos madala sa ospital. Yung nasa dalawang putsyam na evacuee mula sa Malabuan Evacuation Center sa Makilala North Cotabato noong isang gabi. Pero so far naman, ay sa authorities, ay nasa mabuti na silang kondisyon sa ngayon. At ayon din sa otoridad, kumain ng mga pastel o ito yung steamed rice na may manok at itlog sa loob na ibinalot sa, sa dahon ng saging. Ito yung mga nakain ng biktima at matapos nga yung ilang oras ay nakaramdam sila ng mga pananakit ng tiyan pagkahilo at pagsusuka. Okay, Jem. Totoo rin ba yung balitang may checkpoints na pinatatayo ngayon para sa mga donasyon? Okay. An ano ba yung para saan daw ba ito? Lord, ayon sa NDRRMC, ito raw yung uh, isa sa mga paraan nila para makontrol nga yung pamamahagi ng mga relief at donasyon para sa mga biktima ng lindol at para maiwasan na rin nga yung insidente tulad ng food poisoning. At dapat rin daw na idaan sa PDRRMC o sa mga LGU yung mga, mga donasyon dahil inililista nila lahat ng mga pumapasok na relief at assistance at kung saan nga ang evacuation center na pupunta. Nariinais rin daw ng otoridad na protektahan yung mga biktima ng lindol mula sa mga grupo na posibleng manamantala sa kasalukuyang sitwasyon dito sa Mindanao. James at mo ilang porsyento na ba yung uh, naibabalik sa normal in terms of yung kuryente, tubig, jan sa mga lalo na sa mga naapektuhang uh, lugar? Marga, so far naman, wala nang problema dun sa supply ng kuryente. Yun nga lang, dun sa mga, sa, especially sa North Cotabato, medyo problemado talaga sila sa supply ng tubig. And sa Davao del Sur naman, nakita natin na merong mga ilang establishmentong sarado pa rin kasi may mga malalaking bitak pa rin yung kanilang mga buildings. At, pero sa obserbasyon naman natin, unti-unti nang bumabalik sa normal yung kanilang pamumuhay. Pero nga lang talaga dun sa mga nasa evacuation centers. Gayun din sa North Cotabato, kung saan hanggang ngayon nga ay nananatili pa rin suspendido yung mga klase at marami pa rin mga evacuees na hindi nakakabalik sa kanilang mga lugar. And so far, patuloy pa rin na nagdadatingan yung mga donasyon mula Mula naman sa iba't ibang LGU, dito sa Mindanao, maging dyan mula sa Visayas at Luzon. At um, meron ding mga nagbibigay from non-government organizations. Bagay naman na ipinagpapasalamat ng mga biktima ng lindol. At para naman dun sa mga gusto pang magpahabol ng mga donasyon, ang kailangan ng mga biktima ay mga trapal, hygiene kits, mga easy open canned goods, tubig, damit, kumot at mga chinelas. Lord, Marga? Okay, Jim. Kailan kayo huling, okay, may mga naramdaman pa rin ba kayong mga aftershocks dyan? At ano nangyari, marami pa rin ba mga uh, kapatid natin na uh, yung uh, nanghihingi ng tulong sa tabi ng daan o yung parang tila ng Lilimos o as uh, sa nakikita nga natin na hindi na hindi na ganong karami yung mga kapatid natin sa daanan ng hingi. actually ang mga nakikita na lang natin is yung mga mga bata Yun nga lang once talaga na huminto ka sa gilid ng kalsada e eh, uh, pupuntahan kanila kasi nga iniisip nila na maghuhul o magbibigay ng mga donasyon and so far naman lord no uh, hindi na din talaga ganun kalakas yung mga aftershocks na nararamdaman natin at hindi na rin ganun karami yung mga nararamdaman nating aftershocks dito sa Mindanao. Alright, maraming salamat sa iyo Gemma Vanceña. Mukhang nabuhay naman ang bayanihan matapos ang lindol sa Mindanao. Bukod kasi sa donasyon mula sa mga private sectors, bumuhos din ng tulong mula sa mga LGUs para sa mga biktima ng lindol. Inanunsyo ni Pasig City Mayor Vico Soto na magdodonate sila ng relief goods at labing apat milyong piso sa mga apektado na lindol. Pitong bayan naman sa Davao del Sur at North Cotabato ang inaasahang may kinabang. Abot naman sa halos 20 milyong piso ang ibibigay ng assistance ng Valenzuela City LGU sa walong lugar sa Davao del Sur at Cotabato. Galing daw ito sa kanilang Quick Response Fund. Inanunsyo rin ni Transportation Secretary Arthur Togade na nagkasundo sila ng kanyang management team na idonate ang kanilang 14th month pay. Sa ngayon, pumalo na sa 1.2 million pesos ang kanilang pledge at posible para umadagdagan sa mga susunod na araw.